Good day YouTube. Today, ituturo ko naman sa inyo kung paano ba mag-download at gamitin ang mga waste ink counter resetter or yung mga tinatawag nilang Epson resetter. Kung saan nga ba nagda-download nito at kung paano ito gamitin. Di ba nakakaba kapag nakakita ka na ng ganito? Yan o. Yung printer's ink pad is at the end of its service life. Please contact Epson support. So, di ba, ayun ang may mga nangyaring kalimitan sa ating mga nagpiprint sa mga printing business So, right? Pupunta na tayo ng ating browser. So, unang-una yung gagamitin, pupuntahan ay open kayo ng browser. Tapos, type nyo lang dyan yung support 24. Yan, support printer 24. Hit nyo lang, okay. Tapos, yung unang website na makikita nyo, ayan. Click nyo lang. Pag open nyo, yan, ang dami na kagad niyan mga makikita nyo. Ang dami ng, browse tayo ang dami ng mga printers dyan. Hindi naman lahat ng printers nandito, pero mostly Epson and Canon nanditong mga printers. Like yung mga familiar sa atin, L210, L360, L120, L805, nandito lahat yun. So, ang gagawin nyo lang, itatype nyo lang, hanapin nyo lang, saan ba yung search dito? Dito sa menu. Hanapin nyo lang dyan sa menu. So, for example, kasi ang printer ko ay Epson L3110. Wait mo lang, yun na. So, click mo lang to. Wala nga pala kayong babayaran dito Libre lang ito. So, by donation lang sila. Sa baba may makita kayo dyan Kung gusto ninyong mag-donate at kasi natuwa kayo, kung medyo nakakaluwag-luwag naman kayo, probably siguro mag-donate tayo kahit papaano sa effort nitong mga to. Yan. Libre lang ito. Pero kung wala naman kayong pang-donate, okay lang. Ituro nyo na lang din sa iba para hindi na tayo, di ba sa mga page, sa Facebook page, dun sa mga print pages sa Facebook, ang dami nagpapabayad. Dito lang naman nila kinukuha yun dito. Libre mo lang makukuha dito yon. So, ayan. Kiklik natin itong download Ayan. Tapos, so, suppose na na-download ko na ito kasi ito nga ang gamit ko. So, ang gagawin natin ay ituturo ko naman sa inyo kung paano naman ito gamitin sa printers natin. So, okay, punta na tayo sa folder ko kung saan ko na i-download or sinave. Oops, saan ko ba nilagay? Yan, dito. Yan, kung makikita ninyo, meron akong 210, L805, tsaka 3110. Okay, so dito tayo kay 3110. Open mo lang, tapos ito lang, adjustment program. Click mo lang yan. And make sure nga pala na bukas yung printer mo. Wait lang, bubuksan ko yung printer ko. Kasi naka-off to. So yan, na-open ko na yung aking printer. And then, ayan. Select mo lang. Automatic naman yung selection I-auto selection mo lang. Or para dito, click mo lang kung ano yung i-reset mo. Yan. Sa atin ay L3110. Tapos okay lang. And then dito ka pupunta sa particular adjustment. Yan, dito. Taka dyan. Click mo yan. And then hanapin mo yung waste ink pad counter. Yun. Yan. So okay mo lang. Pag okay mo, makita mo. Ito yung ilalabas. Tapos click mo lang tong mga to para makita mo kung ilan na yung nakukonsumo nating yung counter ng ating ink pad. Tapos check. Yun. So, naka 48% na ako. Ang gagawin mo dyan, para may reset mo yan, i-initialize mo lang. Hintayin natin. I-select parts. Hindi ko pala na-select. Sorry, check mo to. And then, initialize. Ayan. Makikita mo to. When the OK button is clicked, counter will be initialized. Ibig sabihin, marireset na yon. Yun na. Please turn off the printer para ma-reset. Ayan, lalabas. The waste ink pad counter has been initialized properly. Turn on the printer and click the check button to check the waste ink pad counter value.
Yan, inopen ko na ulit yung printer ko. Wait lang natin mag-boot. Okay. Tapos check natin. Okay na. Na-reset na. So, ganun lang kasimple at libre kung paano mag-reset ng mga printers ninyo. So, ako meron ako dito, di ba? Ulitin ko, meron akong 3110, may L805, tsaka meron akong L210. So, sa L210 naman tayo. Test din natin to. Open. Yan. Select lang tayo. And then, model name, 210. Ayan, kung makikita nyo, ang dami oh. Ang dami yung sakop po. So, dito tayo 210. And then, 210 series. Yan. Okay lang. And then, particular. Tapos, waste ink pad. Yun. Okay, katulad nung kanina. Tapos, check mo lang to. And then, check. Yun. Naka 8% pa lang ako kasi kare-reset ko lang nito nung nakaraang buwan eh. Re-reset ko na rin para sa tutorial na to. Click mo lang yan. And then, okay. Tapos, turn off ang computer. Ang printer pala, I mean. Yun na. Kita mo. Tapos, buhayin uli ang printer para ma-check kung na-reset ba talaga. Ayan. Tapos, check na natin uli. Buhay na ating printer. Check mo lang. Yun na. Okay na. Diba? Sobrang dali lang. Sobrang easy. Wala kang babayaran. Kung gusto mo lang mag-donate, mag-donate ka. Pero kung ayaw mo naman, okay lang. Makakapag-download ka pa rin. Meron nga palang password dito na hinihingi. Ayan o, may makikita nyo. Kasi pagka-download nyo dyan, naka-zip. Naka-zip file. So, pag open mo nun, pag-extract mo, hihingian ka ng password. So, ito lang naman ang ilalagay mo. Sa every printer model, iba-iba yung password na hinihingi nila. Minsan, naka-experience ako wala namang password. So, kung meron, makikita niya sa ilalim din. Hindi sila madamot. Nandyan yan. So, okay. Hanggang dito na lang ang tutorial natin. Sana malaking tulong ito para sa ating mga nagninegosyo na may mga printing business. And sana ipalaganap, ipakalat pa natin to na libre lang naman. Huwag na sana tayong maniwala dun sa mga sa Facebook pages ng ibang mga print pages dun sa Facebook na nagpapabayad na ma'am, PM, may mga ganon, sir, PM, i-reset natin yan online. May mga ganon eh. Minsan hihingihan ka pang 150 yata or 300, mga ganon. Di ba? Dito libre mo lang makukuha. So that's it for now. Thank you for watching. Ingat po palagi.